Good morning and welcome sa ating Hardin Delisyo. Gusto ko kayong bigyan ng good news kasi meron na tayong result after ilang days o weeks. Dahil ako ay excited na bigyan kayo ng good news, kaya talaga namang nagsuot ako ng ganitong aura. At syempre meron tayong ito, 'di ba? Lagi niyo nakikita ito sa ating mga pictures or video dito sa Hardin. Dahil ito ay simbolo ng pagtatanim. O, diba? Bigyan natin ng kulay. At syempre, arty-artyhan natin para naman masaya ang ating Hardin Delisyo. Ang mga nag-abang at syempre sa mga nakapanood sa aking previous videos, eto na guys. So, ito yung updates during the judging last week. At syempre, may result na. Guys, ay nagkaroon ng judging kasama ang ating mga Department of Agriculture dito sa ating munisipyo at ang mga judges, representative na nakita nyo naman sa aking flash na video. At eto na nga ang pinakahihintay ng lahat. Alam nyo ba ang nakuha nilang prize? Sila ay second prize. Ayan, congratulations, diba? Sulit na sulit ang kanilang pagod dahil sila ay nanalo ng second prize. At syempre, meron niyang cash. O diba, may pera ka na, may gulay ka pa. Sa pagtatanim guys, walang sayang. Kagaya nito, sumali ka lang sa contest, nagkapera ka na, may gulay ka pa. At hindi lang yan, diba, stress-free. Kumbaga kung ikaw ay talaga namang nababagot sa buhay o kaya ikaw ay may problema, gusto mo nga mag-relax, so pwedeng-pwede dito. Dahil alam nyo ba, sila sa tuwing umaga, sila ay nagkakapi doon sa kubo ng kanilang hardin. Kaya naman, sa mga may space dyan sa kanilang mga bahay, pwedeng-pwede kayong gumawa nito. Gumagana ang ating mga imahinasyon kung paano ba natin pagagandahin ang ating bakura, ng ating tapat ng bahay, di ba? So ito ay talagang makikita natin napakalaki ng improvement guys mula sa umpisa. Dahil nakita nyo naman sa mga previous videos ko na talagang ito ay walang-wala. So nakikita nyo naman ngayon. At kung makita nyo pa rin ang mga harvest na aking linag, ay talaga namang maganda ang tubo. Meron silang mga sikretong
fertilizer. O diba? Hindi ibig sabihin tapos na ang contest ay pababayaan nila. Ito ay talagang i-continue nila. Kasi talagang nakakalibang. O diba? So at least meron ako napupuntahan dito na isang lugar na talaga namang nakaka-relax. So what if kung malaki ang kanilang space? Malamang ito ay talagang malaking garden o hardin. At sa ating mga kababayan dito sa Minalabak na nagnanais ding magtanim at magkaroon ng ganitong garden, pwede po kayong humingi ng buto or seeds ng ating mga pananim. Dito lang yan sa ating Department of Agriculture sa ating munisipyo ng Minalabak. Ito po ay libre lang na binibigay. At sa pa-contest po ito dito sa aming bayan ng Minalabak, talaga namang malaking naitulong. At ito ay naging inspirasyon sa ating mga kababayan din na magtanim. Lalong-lalo na po yung mga may bakanting lote sa harap, sa likuran, o kung saan pa man po na pwede nating gamitin. Huwag nating sayangin ang mga bakanting space na pwedeng pagtaniman. Kaya naman, nakikita nyo naman sa aking likuran, ayan, magtanom, dai magpagutom. Ito po, ang ibig sabihin ay magtanim, huwag magpagutom. Hashtag, diskarte lang yan. Diskarte lang yan, ito po ay ang hashtag ng ating munisipyo dito sa bayan ng Minalabak. Kaya naman, tuloy-tuloy lang sa ating mga pagtatanim dahil ito ay nakakatulong din sa ating environment at sa ating kalusugan. Dahil sa mga nagdaang taon ay naka-experience tayo ng pandemya, ito na yung pagkakataon natin na tayo ay magtanim upang hindi tayo bibili at syempre pa, fresh na fresh from the garden. At kung gusto nyong matutunan din kung paano gumawa ng organic fertilizer, ay pwede po kayong magtanong sa ating mga Department of Agriculture. Kagaya ng aking kapatid, sila ay gumagawa din ng mga organic fertilizers sa kanilang pagtatanim dito upang maging mataba at syempre masaganang ani. At sa lahat po ng mga nanalo sa pa-contest na ito dito sa ating munisipyo sa bayan ng Minalabak, congratulations! Congratulations din sa mga hindi nanalo dahil sa inyo nabuo ang ganitong pa-contest. Kaya naman, sa susunod ulit na mga taon ay malamang marami na po ang sumali dahil naging successful ang pa-contest dito sa bayan ng Minalabak. Ayan, congratulations sa lahat ng mga winners at syempre sa aking kapatid. Talagang ako ay isa sa saksi sa kanilang mga pagtsatsaga at syempre masayang pagtatanim, 'di ba? See you next year ulit at aabangan natin 'yan kung ano ba ang kanilang mga kaganapan ulit. Hello guys, my name is Argus, the planter man. I'm a little farmer. Welcome to Hardin Delicio. I'm going to teach you how to plant. Alright, let's start. First we have another plant. Her name, this is, we have radish here. Bush. We have What is it? What is that? sitaw. What? We got bush sitaw. Petrai! And that could grow your plant. Look at us. You better This one is what? Grow grow your your food. plant. Food. Grow your food. Okay? We have bee plants around us here. Whoa. Push it out. Alright. Like this. Here I have the name is Hardin Delicio. And here there's so many things plants up in this So, can I ask you something? Of course. So how do you feel that you won a second prize? Prize? Yes. How do you feel? Are you happy? Yes. Wait. This car, it's very ugly because it's Which one? dirty. That car, it's ugly, guys. I don't know, man. We should take a walk in there. Why? What is the meaning of that? Magtanom, dai magpagutom. Look at that. Magtanom, de magutom. A, think. This is, they just say no eating foods.
It means you have to plan with no eating food that you're hungry. You can go in your house that you want to get out in your house. You can plan now, guys. Hello, my name is Argus Lichibalid. I'm going to teach you how to know all the plants and the names. Alright, let's start. This is science. It will be so I'm gonna check this. Okay, what is the name of this plant? Eggplant. Eggplant. Yeah. This is called, he's 10 meters tall. 2 meters tall. Okay. Okay, next. Come here. So what about that one? I think there's more. There's more things. Okay, it's raining now. It's raining. Yeah. No. Let's get outside. You should go get. Yeah. Who made this one? This falls. This falls. Your mama? Your mother? Do you like it? Is it good? Yes. Do you think the judges like it too? The water will go down straight here. Okay. And we have more waterfall. Come on. Enjoy. It's raining now. So you have to be in a hurry. Okay. This is called a waterfall too, but it will come down all the waters down right here. Okay. Did you charge right there? The water will straight go down like this, like a waterfall. What's the name of this We flower? have purple flower. Purple flower? Yeah. Okay. This is all the numbers things. We have to make this 10. Okay, What's important of this? This is important to plant. Okay, this is all the parts of the bite of all the plants. We have 1. It makes 1 and 2 and 3, 4 and 5 and 6 and 7 and 8 and 9 and 10. It makes 10. That's The the second health benefits of green beans. Yes, you're right. Okay, this is called this and this and this. We have so many teach to do, but because we have to get away in this way here. Okay, what about this? Oh my gosh, oh, it's really nice. You have a lot of plants even inside this kubo. What do you call this one? This small house? Do you like it? The kubo. The kubo? But this Cubo. is my Cubo. house. Kubo. What? This is my house. Oh, really? Yes. Gaze? Gazemo. Ngazemo. Ngazemo. Gazebo. So, you wanted to explain to me, that's why you came This up? is the last thing you say. A glasses of plant. You say I can drink it, but I cannot. So I'll put it back. So, you have to put it back. So, what do you call this plant? That plant. What do you call this There's plant? eggs in there. So there's an egg there. Egg? That's not an egg. What? That's a strawberry. Look. That's a strawberry, yeah. Okay. Mama, This is pump, water pump. Okay, I have this stake, so I can reach up. To Huh? Basil. Basil. This is basil. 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 Basil, basil, basil.